Ang ating i-review sa araw na ito ay ang Red Dragon Mechanical Keyboard Navara/Mitra K551 model. Single color yung binili ko, which is red, pero meron din ito ang RGB version. RGB stands for red, green, blue. Ubos na nga lang yung stock doon sa nabilan ko. Okay naman yung packaging niya, medyo kinulang lang sa bubble wrap dahil meron siyang konting crack, pero tolerable naman. Sa tingin ko, sa pag-ship na siya nasira, kaya hindi na natin ibabalik kay seller. Hindi naman siguro kasalanan ni seller yun, dahil kung makikita natin ay complete 5 star yung rating nito. Mukhang tayo lang talaga ang minalas. Overall, sa tingin ko ay ayos naman yung product. May kabigatan to at mukhang matibay. Sa unang buhat mo pa lang, ramdam mo ng matibay talaga. Very clicky siya at masarap pagpipindutin. Legit na mechanical keyboard din siya. Sa kasama nitong manual, makikita nyo lahat na gusto nyong malaman tungkol dito sa keyboard na to. Sa first page nito, makikita nyo ang control sa mga functions nito. Tuturo ko na rin kung paano gamitin ang mga ito. FN scroll lock para patayin yung ilaw. Ulitin mo lang para ibalik yung ilaw. FN at home kung gusto mong magpatay buhay yung ilaw. FN plus sign para pabilisin yung patay buhay ng ilaw. At FN minus sign para pabagalin. FN at home mo lang ulit kung gusto mong alisin yung pagpatay buhay ng ilaw. FN minus sign para palabuin yung ilaw. At FN plus sign para palinawin.